Sarap. Yellow. Ay, hindi ko Nag-ano lang kami, kumain lang kami ng mabilisan pagtaas namin magtinda. Tapos larga na naman. Sakay na naman sa tricycle. Ito yung lumpiang gulay, tsaka pork shanghai, tsaka spaghetti. Pagtapos ng tinda sa tindahan, naging kargador naman. Ayan, hello mga ka-dragon, magandang hapon. Hindi na namin alam kung nasaan ang lugar na ito. Ayun guys, bali mag-harvest na kami ng mais. Actually, katatapos mo namin sa tindahan magbakbakan. Ngayon naman. Then, free time na kami, hindi na masyadong matao. Naiba naman si Peng, si Antiligaya, at saka si Aisa. So, ganun ulit. Kailangan natin hati-hatiin na naman ang grupo. Anak bukan. Double kayan. Para araw-araw kayong may mapapanood. Oo. Kasi yung iba hindi na nanonood sa amin siguro kasi madalang na kami mag-upload. So dahil medyo nadagdagan na yung nandito na ako at pwede na nadagdagan na kami yan, pwede na ulit pwede na tayong lumarga-larga, sumaglit-saglit. So yan, sweet corn guys yung aming harvestin. Masarap, bumili kami kahapon, sobrang tamis. Kaya sabi ko bili ulit tayo. Dyan sa may ilog Wow. Talaga. Parang dito na yan, Dito sa may Batuili sa dulo. Okay lang kita natin na isang pagdun tayo sa pano. Ito pala yung dulo ng Batuili. Hindi ko pa napuntahan tong lugar na ito. Ngayon pa lang. Tanong na lang kami dyan sa dulo. Ang tanong, may bahay kaya dyan? Iniwan namin guys yung tricycle. Takot akong idaan sa tulay na tabla lang. Baka dumulas yung gulong. Wala. Baka bis na may service kami, wala na. Ay! Nakarating din. Sa ano pala ito? Ha? Nagadayo George, araw-rawe. Gaganda ng kambing nila. Actually, malapit na pala ito dito sa bundok. Dito sa gilid. Dito lang kami sa gilid-gilid. Ang ganda ng saging. Ang laki ng bunga. Oo. Sa wakas, narating din. Gilid na pala ito ng kabundukan eh. Alam niyo, doon kami muna naglusot na bago mag-elemental. Pero okay din at naligaw kami kasi inaabot nyo kami. Ito ay sweet corn na to. Opo, sweet corn din. Pati yun. Ang ganda ng laman niya, no? Mura po kasi yan. Ano yung tinatanggal nyo na yung pinakapuno? Ayun iba po. Ginakuha lang po yung tapos. Iba rin po yung maganda. Ate, ito ba yung lisgod? Ito na ba yung lisgod? Hindi pa. Lisgod. Ay, doon pa daw. Kala ko nakarating na kami ang lisgod. Ito yung Kanino, ante? Tito daw. Manuel? Ne, yung tito na paliguan ay daw. Hindi na pagpaliguan na tito. Ha? Untang. Ace. Oh. Ito guys, oh. Inarbis na namin guys. Puro kagat na naman. Oo, uod. Kadami na. Ang ganda guys ng laman. Kaya ko lang. Ate, pasing ikon mo, ante. Kabunas ka agad. Dali. Oh. Sarap. Yellow. Ay, hindi po yung sa baba? Sarap, no? Sipag ni Balong, oh. Tubol ng abono to eh. Tingnan natin to oh. Baka yung sa ikon lang. Ay, ito pwede to. O yung bilkunin natin. Yung sa taas daw.
Oh, hindi pa pwede dyan sa baba. Ito pa lang yung... Oo. Wala nang halos naman kasi yan. Ang ganda guys niya, tambok na tambok. Busog na busog. Hanapon na agad ah. Pwede naman ano, sabihin na lang natin kay ate kung may order. Idaan sa atin, sa tindahan mamaya ihatid. Dali lang. Kasi mayroong kaming chinat kanina. Oo, may pa-order. Okay. Ganun kami po eh. Ay, mamaya yan. Good yan. Jacket ikaw. Walang jacket to? Meron. Dapat naiwan ka na lang doon. Halika doon. Ay, kaya lang yung mga aso. Ilang ano to, te? May isang hektarya to? Tinamdan niya? 0.1 lang. Ah, 0.1. Pero ang laki na ng kinita mo dyan. Hindi, nakabenta na kami ata 6,000 kahapon. Ay, yun palang unang harvest niya? Wala namin dyan no. Unang harvest ko pa lang. 15,000 yung area lang. Oh, ito lang. Yan na. Kaya nga, Na 15,000 yung binta na. hindi naman to masyadong mga kanina matakaw sa Mahal nga lang ang binhi nito. hmm, 2.8 yung isang... 1 kilo lang. Hmm. Oh, di ba? Okay lang, bawal naman. Oo. Buti lang pang ano sa tagkriwe. Kaysa palay na. Palay ang Ang binta. Oo. Pag palay wala na. Diyos ko. Pag ayan na ang kuwan, pag ulan wala na, mura na lang nila bilhin. Lang man to, kailangan namin hindi mabuhay ito. Hmm. Ang hirap kasi tinang mais no, yung ang daming uod, ang daling uudin. Oo, to, sweet corn. Daming uod din. Mm. Pero ito hindi siya mauud. Sanang nauod. Sabi ko nung nagasibol siya, nung ganito pa lang. Sabi ko, Mara, makalusot pa ba yung mais na yan? Sabi ko, kapangit-pangit. At yun, no? Sabi ko nung tinakwa ko. Nabunuhan lang ng ano, marami-rami. Sabi na, oh, ano pumigyan natin? Sa Itambak mo na lang dun sa tricycle. Manapihan baga yung luto. Awan balbalanggot mo dyan. Wow, nagsambra na nga ako't Amoy pastel pa yan. Ano lang kami, kumain lang kami ng mabilisan pagtaas namin magtinda. Tapos larga na naman, sakay na naman sa tricycle. Pagdating mo, dito ka ulit. Pagdating ko naman guys, dahil birthday ni Liana Popot. Ayan. Mar kanina, alas 12 daw alis kami. Kaya Hmm. alas 12. Kumakain ako yun, alas 12 bigla. Sabi ko, tapos ka Nagating ka pa po kami. May order si Billy na ano, spaghetti. Kaya dapat makabalik din kami kagad. Ano oras? Kamam. Maganda yung George. Ano? Maganda yaw. Hintay yun. Dato yun, May. Hintay yun. Hmm. Mabilis lang naman pala harbisin to tayo, no? Yung maliliit na yan sa baba, hindi nyo na kinukuha yan. Ano? Pangkain na lang. Pwede mo muna. Ipis na. Hindi na siya ganun kalaki ang laman. Oo. Pero yung mga Parang isa lang ti ang nakukuha sa isang puno na malaki. isa lang talaga. Ayun na. Yung mga... Yung mayroon din, kaya lang kipis. Ayan na, pwede po yan pang Pwede naman yan sa pangkain na lang. pangkain. Ito pwede pa siguro ito. Buti na natututo na rin magtanim dito ng iba't ibang klaseng tanim. Kasi kung mag-stick ka lang talaga sa palay, wala. Hirap. Hindi mo alam yung bagyong parating. Tapos minsan napakamura pa ng palay. Kaya mag-isip ka na lang talaga ng ibang product mo. Oh, ang ganda ng laman niya guys. Oh, talagang buong-buo. Dahil yung isang sako daw. Parang ano siya, yung Ano magluto ng mga na ko. Mahablang pa to. Opo, ginahalo ko to. Magluto na to. YouTube po. ano yan? Oh, laki ah.
Kaya mo buksan yan? Malaki daw Kaya mo ubusin yan? Kaya mo ubusin? Hindi. Malaki ang upa niya. Hindi po. Yan po yung batang nabigyan niyo ng... Ah, nakasama ka na. Nabigyan ka na namin. Sa kinder. Ah, dito po sa ano? Sa school. Sana yung payong mo. Sira na? Agad pala. Hindi kita sa inyo. Marami yan naman. Ang sa inyo. Patangkisan mo. Hirap ka magbuhat. Makatigaw. Ay, ano lang talaga to yung Makati sa balat. Kaya lang wala kaming dalang jacket. Taniman ulit ito eh. Ganito ulit te. Taniman namin ulit to. Mais pa ulit ang itatanim. Puti. Ha, puti naman. Yung purple po. Saka malagyan yung tatanim. Ay, masarap yung purple. Matamis yun. Ay! Nagawin natin pa. Ang ganda nga naman nitong ano na to, yung mais na ito. Hindi katulad ng puti. Ang hirap. Talagang uudin yung puti. Pag inuud yan, talaga naman, wala nang itira. Para hindi uubin. Sabi ko lang kami sa gilid. Napakain naman sa baboy to. Yung mga... Sa kambing te, ayaw nila yung dahon. Hindi, yung mga kambing nandoon. Pwede pa. Pwede pa po. Ebe. Bakit? Hindi pa tayo nakaisang kabahan. Ayan, natanggal mo eh. Yan. May laman din yan. Kahit kumpi. Yung iba nga nagatakam. Ano rin po kayo ng sibuya? Oo, may yung dyan yung sa amin, oh, sa may balod na tinatawag nila dyan. Dyan kami nagtatanim. Nung nakaraan, lugi kami. Balik puhunan lang. Ilang sako daw pitas yung kaya natin. Ihatid ko na ng kalmat. Hanggang 50 po. Ayan. Ang dami. Meron tayo guys pa-order si kuya, yung ating customer. Nakita niya yung ano, hinarvest namin. Bali, ang binili namin ay sangkaban na. Para makatubo din kahit paano. Kahit pamalit gasolina lang. Pampalit sa bannog ng tipasing naglakan. Today is Liana's birthday. Kaya nag-prepare kami ng order nilang lumpia tsaka spaghetti. May palabok din silang order. Si Ate Greta ang magluluto. Parang kailan lang 3 years old na si Popot. Ang order nila guys, kalahating lumpiang gulay, kalahating pork Shanghai. So ayan mga ka-dragon, ito na yung handa ni Liana. Ito yung lumpiang gulay, tsaka pork Shanghai, tsaka spaghetti yung palabok kung doon na sa Secret si atin nang nagluto. Bigyan natin ito. So ayan guys, i-deliver na yan nila. Nagtawa pa sa Tiligaya. Ay, agpidot ka George. Bakit? Saan niya nabunggo? Diyan siguro sa darat eh. Ay, yung na-harvest nilang Opo, at dali namin ng mais. Yan, video ka ma'am. Hi, kabok lang. Uy, ayaw ko ba? Balance lang eh. Anong bilhin ko?
Nagatinda ng mais, gatinda ng dragon fruit. Prutasan na rin dito guys. Gulayan. Nay, may pampas pa si kuya. Binamanaw. Kuya, saan tayo? Magpaganon tayo? Kuya, ilang piraso po yan? Ilang piraso? 85. 85. Dagdagan 5. Burse. Okay daw. 10. Pero po, dalhin po namin po. Pag-aralan namin. 80. Sa Manila yan ang mahal. Per piece. Lalo pag luto na. 6. Dito, pumapatak lang ng 12.50 ang isang piraso. Oh. Alam mo yan. Alam ko na yun, kung hindi nila yung lagyan ng cheese. Sabit naman. Hindi, kain niya. Naging kargador na naman. Pagtapos ng tinda sa tindahan, naging kargador naman. Yan, deliver namin guys, bali 85 na piraso ng mais. Sweet corn. Pinakyaw niya guys yung yung isang sako. Kaya hindi kami masyadong nahirapan magbenta. Nakabinta ako sa mga... Ayan na naman si JJ, yan. Nag-deliver kami ng mais. Ay na, ipagdami namin, George. Gusto na eh. Ayan, happy birthday, Liana! No, 80 pieces. 80? Oo. Isang kaban yung binili namin. Bet nila boy, hindi pagkain. Na? Damit ang kanilang... Diyos ko na eh. Yung mga nagpunta dito kanina. At least nakabenta ka, di ba? Happy birthday, Yang Yang! Yang, happy birthday! Kay mga anan, ay na. Alam kong deserve nyo ang pagkain dahil napagod kayong magbenta ng mais at mag-harvest. Yan, thank you so much mga ka-dragon. Hanggang dito na lang po ang aming live vlog. Hindi, vlog.